Ano po? Nasadid yung Saan po yung court ano order yun, nyo. para permit para mag-giba Barangay po kayo. tayo magkikita, barangay. Court order muna. Dalhin nyo po muna dito. Kasi nag-giba na kayo eh. Giniba nyo muna, walang problema po. Court order. Ang kailangan namin court order. Pero bakit po sila Walang problema. yung bahay? Titulo po kami hawak. Gastusin po yan eh. May titulo po. Kaya nga, dalhin nyo dito sa amin. Court order nyo. Bago kayo mag-giba dito. Wait lang. Kapag ka mayroon titulo, ibig sabihin na galing na po yan sa court. Ha? Okay, Kasama sabihin po na namin ang natin mga yung pulis ganun na po. nahiikutan na po kayo lahat. Kahit ikutan po. Kahit mag-ikot kayo, kahit mag-ikot kayo. Kahit mag-ikot kayo. Anong pangalan mo? Ano rin pong pangalan nyo? Said ang pangalan ko, Said. Marami pong Hindi Said. po, ikaw po, ano pong Said pangalan mo? Babon, Kami dito Said po, Babon kami, ang ikaw po pangalan ko. pumasok. Opo, may title kami, title. Saan? Title po kami. Saan ang papel nyo? Kami po ay may title. Saan ang papel nyo? Saan? Sir, huwag mo kaming ganyanin. Hindi, saan ang papel nyo? Papel nyo ang hinahanap namin. Sir, huwag mo kaming ganyanin, sir. Ikaya po, naninira. Papel ang hinahanap Pabayaan namin. mo na, sisirain nila. Sabi nila, barangay. Hintayin nyo Dito muna po ba kasamahan kayo sa namin, taas? hindi dyan na. Sir, kasama po namin yan. Hindi, Ito po yung I mean doon po ba kayo o barangay dito po? Dalawa po yan. Dalawa pong hawak namin, ito po. Court order ang kailangan namin. Dalawa pong hawak namin. Kung meron kay court order, Kayo kahit po, ngayon aalis meron po kami. kayong titulo, meron na ba kayong titulo? Maghintay Court ka, kasi andyan order. yung main namin. Sige po, mag-uusap tayo ha. Court order. Tingin Sandali pa. po, sandali. Tanggalin nyo muna yung mga mask nyo para Karapatan magkilala namin dyan. yan, karapatan namin yan. O yan. Titulo po yan? Sa amin hindi po titulo yan eh. Mapa po namin yan. Ay, Hindi po titulo. mapa Kung yan. mapang pag-usapan ng haba Titulo ng ang mapa kailangan sir, namin at saka court titulo order. Sabi mo, mami. Meron po. Asan yung titulo mo? Court order ang kailangan At namin. court order na pwede na kayo magsira ng kubo. Sa... Mo mapa mo. Sige, kakakilos Video na nyo, tayo. video nyo to, Paano video yun? nyo. Sa... Ito. Kilos saan po? Sige na, nandiyan na po sila. Ano dyan ang ano? Sabi mo may Sir, pulis. urong po kayo doon. Bakit yung pulis po hindi pumupunta rito? Nandiyan po yan. Sir, Hanggat wala kayo court order, hindi kami alis dito. Kayo maninira ng bahay. Maninira kayo ng bahay. Yan ang mga naninira ng bahay doon sa baba, oh. sige po, sige na. Mga Barangay na po bukad tayo. kayo, wala kayong mga pangalan. Oo, sa barangay tayo magkita. May ano Guard, kayo? guard po tayo. Punta tayo doon sa ano po, barangay. Giniimbita po na namin kayo. Kaya nga po bago tayo mag-barangay. Kaya nandoon yung presidente namin, maghihintay sa inyo. Halika na po. Ano saan po Maghihintay yung presidente namin doon. Pagdating po doon sa Oh. barangay, hindi ko kayo kilala eh. Sabihin Ito niyo, yung wala mga kayong blue guard. pangalan dito. Ventura. Huwag muna kayo maninira ha. Naninira ng Tingnan bahay. namin yung andon, yung nasisira nyo. Kasi binabayaran niya yung pagpapagawa eh. Doon, sa baba, lahat sinira nyo. Sige po, halika na po. Barangay sa barangay. Sina nandun yung kasamahan namin, naghihintay. Sige na, mauna na muna kayo doon. Pangalan niya, no? Isa lang ang may pangalan. Mauna na muna kayo doon, nandun yung kasamahan namin. Pangalan niya, oh. Susunod kami, una na kayo. Una kayo. Ito, oh, naninira. Kaya nga, paunahin muna sila. Hindi, hintayin muna namin yung presidente namin. Papunta na dito. Oh. Niya, bakas magbisa na kayo do Katimil.
Ha? May nandiyan na. Woo! Oh, ay wala. Huwag nyo munang sirain dyan. Huwag nyo munang sirain dyan, ha? Huwag nyo munang sirain dyan. Magkamatayan tayo dito pag tinira nyo yan. Nasaan yung papel nyo? Pakita nyo yung court order mo, boy. Problema po kayo. Punta kayo sa barangay. Kaya nga huwag muna kayo magsira. Huwag muna kayo magsira. Huwag muna kayo magsira, ha? Huwag muna kayo magsira. Huwag mo nang sirain, magbabarangay muna tayo. Kung manalo kayo, sige. Kayo sa barangay na. Doon na lang. Kaya nga po sisirain. Ngayon kasi pinapagawa yan, binabayaran ng tao yan, di ba? Pag-usapan mo. Pigilan mo rin sila doon. Magkaanuhan tayo dito. Oh, ayan na sila, ayan na sila. Oh. Ayan na sila. Ayan na sila. Oh, ayan na. Ayan na sila, ayan na sila. Bayaan mo, nandyan na sila, nandyan na sila. Hoy, huwag nyo muna sirain dyan, boy. Nandyan yung kasabahan namin, oh. Kausapin nyo muna yung ano. Kausapin nyo muna yung presidente. Okay, stop. Stop! Hoy, Stop. Dali lang. kausapin nyo muna. Kausapin nyo muna. Nandyan na, oh. Tumala kayo. Halika. Kausapin nyo muna. Sige ha. Nagbibigyan namin kayo ha. O yan ha. Wala silang kasalanan. Sandali lang. Nagbibigyan